sa puntong gano'n. Yung pagkatapos ko magtanong, nagsusorry din ako. Sabi ko, Lord, sorry, hindi ako dapat mag-question. Meron ka nakalaan. Alam ko may nakalaan ka para sa amin. Maraming salamat sa iyong tumulong sa akin, magkakapay. Ayan, nandito po tayo ngayon sa bahay nila nanay and kay ano yung pangalan? Ina Shaira. Ang hirap. Ayan. Nandito po tayo ngayon. Ayan, nilapit po sa atin ng isa natin viewer si Ina Shaira. Ina Shaira. Chuchoin. Ayan. Nilapit nila sa atin na nangangailangan din po and may ano po siya cerebral Palsy. Oo, yun. With mild autism. So mula nung pagkabata na inborn talaga siya, no? Inborn. So pang ano siya, pang ilan mo siya na anak, nanay? Pang-apat. Pang-apat. Bali hindi na siya na nadagdagan pa or hanggang dyan lang talaga. Nagpalagay po ako. So ngayon, ilang taon po She's siya, now 31 nanay? years old. 31 na siya. 31. So grabe, no? Ikaw ba, nanay, yung mga ikaw ano yung mga pinagdaanan mo sa kanya nung maliit pa siya hanggang ngayon? Hindi ka ba sumuko or hindi ka ba? Maraming hirap pero siguro binigay ni Lord sa akin siya eh. Kaya hindi ko inisip na kung ano man ang ano kasi ang sa akin is sabi ko sa kanya nung magwa 1 month siya kasi hawak ko lang siya dito. Hindi siya na ano light sleepy siya eh. Pag tutugtog na yung kapana ng simbahan tsaka pa lang siya maihiga ko siya. The whole night nakahiga siya dito sa braso mo. Noong maliit siya. Now, nung nag-ano, hindi ko pa nga alam kung ano yung cerebral palsy noon eh. Hindi ko alam. Tapos kasi nung maliit siya, may ikot na gano'n yung matay na. So, dinala ko, nung ano na siya, dinala ko siya sa orthopedic, dinala ko sa mga healers, sa Pink Sisters, sa, dito sa may, ano ba yun? Basta sa mga, ano, yung mga healer, doon dinadala ko pa siya. Tapos, dinadala ko pa siya sa SPED, sa, ano ba yun, sa Makati. Tanong mo katatay mo kung ano pangalan na sa Makati. Sige lang. So yun, marami pong nilapitan si nanay para sa ito sa anak niya. Sa niya. Foundation dati sa Makati. So hindi naman siya hindi na siya nakakalabas. Kasi hindi siya nakakalakad mag-isa eh. So pero nilalabas niyo siya minsan. Before, dati dadala ko pa sa SM. Dati kasi noon may sasakyan kami kahit paano na ipapasyal. Ngayon talagang mahirap pag papasok pa lang kami sa SM, sisigaw na siya, titilit siya talaga wala akong pakialam sa mga tumitingin kasi tuwan-tuwa siya. Oo, no? Ngayon pag ano, ayaw na niyang dyan nga lang hirap namin siya ilabas, ayaw niya dyan lang siya sa yung brown na upuan doon lang siya siguro na-realize din niya na medyo hirap siya, kakaiba siya sa ano, no? Siguro kakaiba, kaya sabi niya siguro na medyo nagkaroon din siya ng tsaka ano sa sabi noon sarili. before, sabi ni yung si Dr. Pablet sa UST, mapakaliit ng brain kaya wag daw ano na mabuksan na maano na ibang doktor na operahan para mapanganib, yung risk siya. Hayaan lang daw yan kasi tinanong ko noon sa kay doktor kung how long yung lifespan niya sabi ni doktor hindi niya masasagot kasi di ba cerebral palsy is long life. Pero ang ano lang is may autism kasi siya. Yan yung mahirap. Oo, kaya awa ng Diyos 31, mabot na siya ng 31. Mahirap pag-alaga sa katulad niya kasi hindi mo alam yung mood niya eh. Minsan, dami naming nangangalmot. Oo, nalapit na gano'ng kagat. Pag mga ganyan talaga, ano eh. Minsan yung ano, yung may mga nakikita ko yung sarili nila yung sinasaktan hindi nila. Hindi naman siya ganon. Ang ano lang niya, pag yung gat na ito, may pag kinakagat niya, minsan nagdudugo ayan may na. Ganon. Tapos kasi yung left leg niya,
Mas mahaba ng ganyan dun sa kabila. Hindi magkapareho. Ano, hindi siya ganun kapantay na So ngayon wala ba siyang mga tinitik na gamot? Wala na. awa So, ng Diyos. Kasi yung dating medical abstract niya sa ELSA, ano, nung nalipat kami dito, naiwan lahat yun dun sa Bulacan. mm, Kaya wala ako talagang record. Pero mula naman noon, hindi naman siya ganong nagkakasakit na ano, kasi talagang talagang alaga namin. Hindi oo, nagkaka-fever mukhang din. alaga nga siya. Hindi, Nagkaka-fever na, din. Ayan, kagigising nga lang. Oo. Pag ano ganyan, biglang iiyak. Siya. Oo. Biglang, Kayo po nanay, anong trabaho niyo ngayon? wala. Kasi nga 66 na ako babantay. Taga-bantay ka lang Hindi dito. pwedeng iwanan, tapos diabetic pa yung mister ko. So paano kayo nakakaraos sa buhay? Survive. Yung isang anak ko, tapos awan ng Diyos naman, nasa styroculosis siya. Hindi naman kami pinapabayaan. Tapos yung kapatid din ng mister ko, minsan syempre yung mga ibang minsan kabag-ano ko, kapatid ko, kahit paano. Kaya lang, hindi lang talagang yung, syempre, may mapamilya din sila. Oo. May ano rin. Yung isang anak kong lalaki naman, yung ngayon, nagkakapag-site lang kahit paano. Kaya lang, hindi regular pa. Wala pa talagang ano. Kaya mahirap. Mm. Pero hindi ba siya ano yung iniinom niya, gatas? Nagagatas ba siya? Uminom naman. Milo, ganun. Mm. Hindi. So ano yung mga kumbaga, syempre hindi ano natin hindi naman siya wala nang yung sabihin natin na wala nang kailangan operahin sa kanya or Ngayon nga merong ano yung mata niya eh. Hindi namin mapagamot. Kasi mahirap ano. Yan no, parang nagkaroon siya ng yung sa pinakaano ng yung parang katarata, nagkaroon, no? oo eh. Ako din, may katarata ako dahil ano na, at my age. Hindi pa rin So nag-ano din siya, pampers siya. diaper siya every night. Yung Ay, walang naka-diaper. napansin ko nga kanina. Ganyan naman talaga kasi ano. Kasi, ang ikinakatakot ko yung magka-pneumonia siya kasi pag hindi mababasa ng ano. Kaya may plastic sa ilalim yung, Oo. pero manipis lang. Ang ano niyan, mahal din yung pampers na yan. Diaper Yung pampers niya, yung Like, Cares, sobra 300 yan. no, Ah, less than 200 ang isang pack. yung Hindi malaki. pala pareho, minsan care. Medium kasi siya. Oo. Pero okay, Adult ito medyo diaper. medyo mura to. Less than 200 yan. Oo, tsaka ito yung Cares. hindi. Sampo ba to? Yung sampo. Oo, 10 ang isang pack. Kasi yung binili namin dati doon sa tinutulungan din namin sa yung sa Bohol, sobra 300 yung ano na. Mahal yun. Malaki-laki. Tsaka iba yung brand. Medium yung kanya. Sa kanya medium lang. Oo. Medium ang size ng ano niya. Yung diaper niya. So yun po mga kaagapay, ito po yung anak ni nanay na may cerebral palsy. Din, oo. So ano naman sa kanya, kagandahan din, hindi kasi siya kumbaga alaga naman siya, kaya hindi siya masyado yung sabi natin na medyo marumi na. At least naman kay nanay, pansin ko alaga siya ni nanay. So yun nga lang din ang problema, wala silang kabuhayan. Ito si nanay ay senior na rin, walang trabaho, tapos yung si tatay niya, mister niya diabetic din, wala din trabaho. So nay, ikaw baka may gusto kang sabihin sa ating mga viewers? Nakakahiyaman, pero ang ano namin kulang kami is lack of financial talaga, na lalo pang suporta sa kanya kasi usually gusto niya yung pinipilit namin maibigay sa kanya ko para lang kakain siya, yung hotdog, mga barbecue o kaya ano, yun ang gusto niya, yung mga ganon. Tapos yung mga sabaw-sabaw, yung ganon. Kaya pag ano namin kahit na yung sinigang isang order, gusto may sabaw para nakakakain siya. Ay si Tuit naman na laging una siya na mayroon siyang kakainin. Ganon. Kasi mahirap hindi mo alam kasi kung anong nararamdaman niya talaga
Parang nararamdaman ko sa iyo yung ano, Priority. nararamdaman ng isang ina. Oo. Hindi Priority namin maski yung mga Siyempre anak kahit ko. ano, kahit naman sa normal na bata, Oo. pag bunso talaga Oo. ay gagawin ng isang ina yung ano, parang Kasi ang- napakaano talaga ng bunso. Yes. Kasi yung sa akin is binigay siya ni Diyos ni Lord nung 1 month pa nga. Hiniling ko sa kanya kung sa akin ibigay niyo dahil di ko siya pababayaan. Ayun, parang gagawin, mabot na ng ano. Pero nung malit siya nga, sabi ko kung hindi siya para sa akin, hanggat maliit pa siya, hanggat baby pa kunin mo na kung talagang para sa akin, kung hindi para sa akin, pagkakaloob ko po. Pero kung para sa akin, pinapangako ko, siya ang priority, talagang tutuunan ng pansin. Kaya awa ng Diyos naman. Hindi naman kami pinababayaan ng Lord. Kahit Oo, basta yun nga, basta lagi po tayong mag-pray kay kaya God. minsan nga, sa Oo. kami, Minsan walang pagkain si oo, yung mga ano, Totoo yun. yung biyaya ng Diyos kung saan-saan nanggagaling. Hindi Minsan oo, unexpectedly. unexpected. Ayan, ito si itong Si ano, Peter. ano yung pangalan mo, yung totoong pangalan mo? Robian. Oh, ito si Robian, siya po yung nag-ano sa akin. Isa din po silang ano, may charity ano kayo no? Opo. Yung OFW. oo, isa din po siya sa mga tumutulong Opo. kung ano yung paano mo. Pag may mga problema yung mga OFW, yan, sa mga tumutulong din po Tinutulungan sila. namin makauwi. Oo, O, ganun. maano sa mga amo nilang salbahe. Yun Mm-mm. yung ano namin. Naasikaso. Tinutulungan. Maraming salamat dahil nilapit mo din sa akin si ano, si Gusto ko naman po. Tsaka pang 2 beses na po kayong ibinigay kong ano. mm, Pero yung isa naman po galing pong ano yung PNP. mm-mm. Ay, Nay, may ano pala ako dito. Sana tanggapin niyo po. Munting ano lang. Ayan po mga kagapay. Sana po ito Nay, bigay ko sa iyo. Thank you. Thank you po. Ayan, sana makabalik pa ako dito tapos Thank you po, thank you sir. ayan, Thank you may so much. ano, ayan. Oh, thank you so much. Thank Oh. you. Malaking tulong sa amin po. Sobra. Oo. Magang Christmas gift. Thank Oo. you. Yun po, ipag-pray natin na may dumating pa. Ayan, sana po sa mga kababayan natin dyan na may mga gininto ang puso, kami po ay kumakatok sa inyong puso ngayong Pasko. Ayan, sana po matulungan po natin sila nanay. Salamat. Oo, kasi okay sana kung may nakakapagtrabaho din siya, kaso hindi. Wala, senior na rin po siya, tapos siya po yung tagabantay dito sa bunsong anak nila. So mahirap din mag-alaga kasi ng ganito. Isipin mo mula pagkabata, inaalagaan mo yan. Minsan siguro dumarating sa punto na parang tatanungin mo na yung sarili mo or yung Diyos talaga. Totoo. Oo. Totoo, pero pag minsan yung dumatating ako sa puntong gano'n, yung pagkatapos ko magtanong, magsusorry din ako. Sabi ko, Lord, sorry, hindi ako dapat mag-question. Meron ka nakalaan. Alam ko may nakalaan ka para sa amin. Oo, malay mo yung mga ganito, minsan kasi sila yung mga miracle children na sinasabi nila or yung pampaswerte natin sa buhay. Hindi Oo. ko iniisip yun na sa pampaswerte kasi yung sa akin, obligasyon ko anak ko dun. Tama Niya, naman. may mission ako siguro. Oo, may mission ka. So yun po nanay, maraming salamat and yun nga, advance Merry Christmas and siyempre ano lang natin na laging maganda yung kalusugan ni Yan lang po ang oo. sinisikap namin na yung maano siya sa sakit. Ano kaya lalong hindi namin sinilalabas nitong pandemic. Oo. Totoo lang. Oo. Talagang Tsaka nakita ko naman na malinis siyang tingnan kasi alagang-alaga po siya ni nanay. Ayan, sana nakakausap siya para makausap natin. say hello. Hello po. Hello po. Thank you po. Sabi mo. Po, Thank you po. Thank you. alam po ba ang pangalan ano? Pangalan. Kaagapay po. Kaagapay. Ayan. Thank you po. Salamat po. God, Ibad din. Bad. bukas. Pero kung ano to yung maganda no? Maganda siya. Kung normal, yan Oo. ang pinakamaganda. Oo, mataas yung ilong. Papayak yan ang ano. Maraming papayakin yan. Nagmanas siya sa tatay, hindi kainan. So yan po, ayan, sana po may blessings pang dumating.
inaano ko na makabalik ako dito. Thank Ayan, you, sir. kahit nagka-traffic ako dyan. Wala po kasi ako sasakyan na kaya dalawang biyahe ako. Ganito, tapos yun, para makarating dito. So yun po, maraming salamat po sa oras nyo, nanay. Sana, Thank you po. yun, Thank you po lalo sa inyo. Thank you Oo. so much. Sana po may Ano po, makaano dito. ah, Ang lagi pong kailangan ng anak ni nanay ay pinakaano talaga, diaper. Yung ano niya. So mas maganda, lagi din siyang may gatas. Opo. Kasi pampano din ng ano yan, kung baga buto. Opo. Oh. So yun po, maraming salamat Nay, and sa'yo din, advance Thank you Merry din. Class. You're welcome. At least alam ko na to, yung papasok dito. Dire-diretso ka na lang. Oo. Pag dyan ka na sa gate. So yun po, maraming salamat po sa ating mga viewers, sa buong team Kalingap. Ayan, pinangunahan po ni Kuya Bal. Ayan, sana po pasuportahan din po natin ang lahat ng ating mga sinusuportahan po. Ayan, sa lahat ng mga nagpapaabot ng tulong. Ayan, maraming salamat and God bless po. Napaiyak po siya bukas. Maraming salamat po kuya sa pag-share na walang paa, walang kamay. Magkakabari ako dito, bigyan ko sa'yo. Hindi nila alam. Si kuya nandito. Ano pangalan niyo kuya? Pero handa ka pa mga kaagapay na hindi daw po sila Tapos iniisip kahit pa ako. sino po ang kasama niyo dito?